pong mapaigtingin yung ating pong first gen, second gen na mga i-contact trace po natin doon po sa mga nag-positive. Para yung probable and suspect pa lang ay ma-isolate na po natin doon po sa ating pong community. Kaya napakalaking bagay po ito, itong ating contact tracing at patuloy po yung testing na ginagawa at isolation sa lahat po ng ating pong mga positive patients. Opo, at tanong naman po mula kay Ivan Mayrina ng GMA News. Please describe daw po yung senaryo sa implementation ng curfew. Magkakaroon ba ng mas maraming checkpoints? Magkakahulihan ba ng violators? Sila ba po daw ay aarestuhin? Paano po sila ipoproseso? Yes, ito po ay atin po magkakaroon po tayong strict implementation ng ating curfew. Kaya po kasama po natin ang ating at meron pong penalty. May penalty po ng fine po yan at meron po siyang detention. At yan po based po sa ordinansa inaprubahan ng bawat LGU at yung pong susundin po ng ating pong mga kapulisan pati ang ating barangay. Opo, follow up lang po ni Joseph Morong ng GMA News. So magde-deploy po ng pulis at militar. Totoo po yan. Totoo yan po ay nakapag-coordinate po kami sa ating kapulisan to our COP para po hindi lang po yung ating mga barangay tanod ang magmaman, meron tayong pulis na mismong will make it a point na ito pong curfew na ito ay ma-implement dito po sa ating region, sa National Capital Region. Opo, Mayor, sinisisi po nga ang dahilan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay yung hindi po talaga pagsunod sa quarantine protocols. Masasabi rin po ba natin may bahagi din dito yung LGUs na naging kampante daw po at hindi po naghigpit sa pagpapatupad o paghuli sa mga lumalabag, Mayor? Yeah, katulad na nabanggit ko yung sa kanina na parang nagkaroon na po ng patige sa isang taon na po yan. Pero isa lang po yan sa magiging cause kung bakit tumaas po ito. Dahil alam naman po natin, doon po sa binigay po messaging ng ating DOH, meron kasi bagong variant na pumasok po sa atin sa Metro Manila. Hindi lang sa Metro Manila kundi sa bansa. Ito yung ating South African variant at saka UK variant na mas contagious po ito, nakakahawa. So, kaya nga po atin pong pinare-revisit ulit ang proper implementation kasi sabi nga natin, prevention is the best medicine. Kaya po dapat po yung ating protocol ay patutupad po ito. At we will make the point na itong curfew minimum protocol ay ma-implement sa 16 na syudad at isang munisipyo sa National Capital Region. Mayor, bukod po sa pag-unify ng curfew hours, ang ayon din daw po ba ang Metro Manila Mayors doon sa pag-unify naman ng tinatawag natin penalties para po sa mga quarantine violators? Yan po, pinag-uusapan po namin po yan. Pero until now, ang ating pa-implement kung ano po yung ating city ordinance sa bawat local government unit. Opo. Tungkol naman sa contact tracing, ayon po sa DILG ay 4 out of 17 sa Metro Manila ay kailangan po humanap ng contact tracer, Mayor? Opo. Yan po yung bilangit ko po kanina na yung pong pag-hire natin na additional contact tracer po natin aside do sa ating Barangay Health Emergency Response Team ay ating pinag-iting po yung ating pong contact tracing at paggamit po ng ating application sa bawat isang local government unit na nakalink po yan doon sa Stay Safe na DOH. Opo, sakali daw po magpatuloy itong surge ng COVID-19, kakayanin po ba ito ng Metro Manila? Kakayan, nalampasan na po natin itong nung August Nung August po natin, yan po yung ating ECQ. At sa pagtutulungan po ng ating pong national government, ng local government unit, pati ng ating barangay, nalampasan po natin po yan. At palagay ko, ito pong ating surge na ito, itong spike na ito, ito po ay ating malalampasan ng ating pong region sa pamamagitan po ng pagtutulungan po ng bawat isa po dito. Ang kailangan lang po dito, cooperation ng ating private sector. Yun po ang aming hinihiling po natin. Now we have to impart discipline, sumunod po tayo sa protocol. Lalong-lalo na po ngayon, nag-umpisa na po tayo ng rollout ng ating vaccine at yung pong ating pong mga health worker frontliner, halos matatapos na po tayo doon po sa inoculation po sa kanila. Opo, Mayor, may pahabol na tanong lang si Angel Roquillo ng DZXL-RMN. Ang tanong po niya, magkakaroon po ba daw ng liquor ban? Magpapatupad po ba ang Metro Manila Mayors?
Ngayon po, wala po kami pinag-uusapan. Pero sa Parañaque po sa amin, ang ginawa po namin po dito, until 8 o'clock lang po ng gabi ang selling at yung pagsiserve ng liquor sa buong Parañaque. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Metro Manila Chairman at Parañaque City Mayor Edwin Olivares. Ingat po kayo, Mayor. Thank you very much, Yusek Rocky. Magandang tanghali po sa kanila. Nadala pinaresto ng Pangulong Rodrigo Duterte ang mga namimeke ng COVID-19 test results. Sa kanyang talumpati kahapon, binigyan din ng punong ehekutibo ang kahalagahan ng RT-PCR test na gold standard sa COVID-19 testing. Ayon kay Pangulong Duterte, ito'y bahagi ng pagtukoy sa sakit, gayon din sa pagkontrol sa krisis kahit malaking problema kung pinipeke ito. Kaya naman, nagbabala ang punong ehekutibo laban sa mga pasaway na testing centers, gayon din sa mga nagbebenta ng mga pekeng bakuna kontra COVID-19. I will have to order the police again. Wala akong ibang masuutusan. Hindi ko mautusan yung mga doktor. I have to order the police and the military to find out and arrest these people. At saka yan napapabili ng bakuna. Nako. Huwag ka sanang mahuli. Pag nahuli ka, patawag kita sa Malacanang. Hindi ihihinto ng pamahalaan ang rollout ng COVID-19 vaccine ng AstraZeneca sa ating bansa. Ito ang iginiit ng Department of Health at Food and Drug Administration matapos itigil ng ilang bansa sa Europa ang pagbibigay ng AstraZeneca vaccines. May lumabas kasing ulat na nakaranas umano ng blood clot ang ilang nabakunahan ng AstraZeneca sa ilang European countries gaya ng Denmark at Norway. Ayon sa DOH, patuloy ang investigasyon kung may kaugnayan ng pagbabakuna sa nasabing adverse event. Sa pahayag naman ng European Medicine Agency, mas matimbang pa rin ang mga benepisyo ng AstraZeneca COVID-19 vaccines kumpara sa panganib na maaari nitong idulot sa tao. Mga nasunugang residente ng Barangay Governor Vicente Duterte sa Dakbayan sa Davao, Diaz, Davao City ang nabigyan po ng ayuda at suporta ng mga ahensya ng pamahalaan at grupo ni Senador Bongo. Narito ang report. Mabilis ang pagkalat ng apoy sa mga kabahayan sa baybaying bahagi ng Barangay Governor Vicente Duterte sa Davao City, Martes ng hapon. Amot sa 300 na pamilya ang nawalan ng matitirahan. Isa na dito ang pamilya ni Arvina. Wag jud may bisag isa ka sanina ang nagdikit lang jud sa among lawas. Mo na lang jud na ang amuang nadala bisag isa ka gamit ma'am wala. Kwento naman ni Joylyn, nakabalik pa sa kanilang bahay ang mister niya para patayin sana ang supply ng kuryente pero mabilis ang pagkalat ng apoy. Akong ba naniuli sa mong balay kay giop niya ang plangka ba. Karon gitawag siya kay nana daw ang kuan ang sunog daw nagbuto-buto na ang mga kuan gawa siya basta daw makurintihan siya mo to bisag isa ka buk gamit wala jud mi nakuha. Kinabukasan agad silang binisita ni Senador Go. Dala ang mga tulong mula sa kanyang tanggapan at mga ahensya ng pamahalaan na tutulong sa mga nasunugan. Bigay ng senador ay pinansyal na tulong, mga grocery at pagkain. At dahil nasa evacuation sila, nabigay rin ito ng mga mask at face shield at vitamins, bukod pa sa mga bike, sapatos at tablets. Ay mo kagol, kabalo ko sakit, mawanan og balay. Di na ba ngayon ang takitaon lagi nato na? Pero importante, way na sakitan, ayaw mo kagool. Ang gamit, ato man ang mapalit. Ang kwarta, ato man ang kitaon. Pero ang atong kwarta nga kitaon, dili mapalit ang kinabuhi. Ang DSWD ay may hiwalay ding pinansyal na tulong habang dagdag grocery naman mula sa PCSO. Ang mga kinatawan ng National Dala tugon ng pamahalaan sa estado ng African Swine Fever sa bansa, presyo ng mga bilihin at supply ng mga pangunahing pagkain natin pong pag-uusapan. Kasama muli si Department of Agriculture Secretary William Dar. Good morning, magandang araw po, Secretary.
Good morning, Aljo, at good morning, Yusek Rocky. Magandang umaga po sa ating lahat. Opo, nire-rekomenda po ng ilang mga mambabatas kay Pangulong Duterte SEC na magpadupad na ng state of emergency dulot ng African swine fever. Panahon na nga ba para magdeklara tayo ng state of emergency para at least matulungan po ang mga apektadong mga magbababoy, hog raisers? We are finalizing our recommendations base doon sa rekomendasyon ng galing po sa Senado. So anytime this week, we will be sending our position and recommendation to the Palace. Opo. Hindi pa sapat ang tulong pinansyal na binibigay ngayon ng Agriculture Department sa mga nag-aalaga po ng baboy, Sec? Well, let me mention that the budget that we have this year, for example, in the livestock and poultry program, we only have 1.5 billion. Now, for the repopulation program, this year we are using that level of about 1.1 billion to do repopulation. And let me highlight ano yung components nitong 1.1 billion na mayroon na tayong pera doon. Opo. 400 million will be used to establish breeder farms para mas marami tayong mga partners na may bigay later. Another 200 million will be used to repopulate yung ASF affected areas nung earlier, yung ASF affected areas with sentinel approach. Anong ibig sabihin po ito? After 90 days na wala nang incidents ng African swine fever sa isang lugar, ay maglalagay tayo ng mga live piglets to try once more itong areas na ito. So yun ang sentinel approach. So we are spending in ASF earlier affected areas 200 million. And once these are not there already, I mean the ASF virus, we will consider a bigger repopulation program. Now, on top of that, Aljo, we have 500 million for loans to backyard hog raisers, zero interest, payable in 5 years. So ito yung 1.1 billion. Now, mayroon rin tayong budget na 1.5 billion. Yeah, 1.5 billion para sa bantay African swine fever sa barangay. Opo. If you add itong repopulation program na 1.1 plus yung 1.5 billion for ASF control and containment, ay 2.6 billion available money. So we have realigned some of the monies that we have today this year for this fight against the African swine fever and repopulating the hog industry. Opo, Now, opo. gusto ko rin idagdag, Aljo, na we have secured from Land Bank 15 billion pesos, 12 billion pesos from DBP, so total of 27 billion as loan program to reinvigorate the hog industry. Opo. At concessional rates, so mababa yung interest rates, not like the commercial rates that we had before. So these are the initial support that government will do. Opo. And let me add that the government is also going to fund 22% of the insurance premium for the hog raisers, particularly the commercial hog raisers. So, ganun po ang aming mga
tulong. At meron, of course, itong, kung tatanungin mo, is this enough? Of course, this is not enough. Opo, Secretary, sa pagdinig po ng Senado ay inakusahan ng mga taga-industriya ng hog raising ang Agriculture Department na nagdudoktor daw ng mga numero para ma-justify ang importation ng karne sa ibang bansa. At gusto rin nilang ipatigil ang pagbaba ng taripa para sa mga imported na karne. Ano pong tugon ninyo dyan? We took exception to that call or that accusation by a hog raiser. That's not true. Opo. We are not. Our data are transparently displayed or can be shown anytime, and we have basis for submitting and recommending the increase of MAB, the minimum access volume. So I have told during that hearing that the DA is not in that business of doctoring data. And in regard to the tariff, okay, in general, let me mention, Opo. because there is this deficiency, almost 400,000, we need to increase the MAB. That's one strategy. At the same time, you have to, meanwhile, these are temporary actions like the lowering of tariff. So jointly with increasing the minimum access volume and the lowering of tariff, this will discourage smuggling of pork, and this will encourage more of the pork that will be imported to really be sold openly in the markets. Sec, dahil po sa ESF, nagpatupad si Pangulong Duterte ng price cap sa mga karneng baboy. So far, ay masasabi ba nating epektibo ito na palawigin pa, i-extend natin hanggang month of Abril? Yeah, that's the total of 60 days, Aljo. So the price cap is being monitored. We have monitored 33 markets in Metro Manila, all selling pork. There's not any market that is not selling pork. So we mobilize average of 4,500 hogs a day. So there is enough of this, and the price cap is holding. Opo, hindi ba kayo nangangamba, Sec, na sa banta ng mga traders na ito pong malawakang pork, pati na ang manok, chicken holiday sa mga palengke? Wala naman holiday. We have enough pork. Opo. As I've said, in 33 markets that monitor, Opo. mayroon available lahat sila, mayroon na tinitinda na karneng baboy. Nagpaabot po kayo ng suporta sa mga apektadong market vendors. Ilan na po sa kanila ang nakapag-loan at paano po ito nakatulong para maiwasan po yung ito problema natin sa pork holiday? Yeah, the ACPC, which is an agency of the DA, has extended loans to Market Vendors Association at the rate of 5 million pesos each. Para sa ganun, may puhunan ang mga market vendors. Now, on top of that, Aljo, we are also offering the market vendors wanting to buy chillers or frozen pork, so that this is part of the regulation in regard to imported items. Dapat nandyan sa mga freezers or chillers para we always ensure food safety of the consuming public. Opo. Sec, may tanong lang ang ating mga kasamahan sa media.
Babasahin ko po from Rose Novenario ng Hataw. Ano po daw ang partisipasyon ng Department of Agriculture sa D.V. Bower Farm Inc. ni Dexter Villamin at umano'y inendorso ito noong 2018 bilang partner ng DA. Ayon umano kay Yusek Ranibay Dilanggalen, ngayon ay naharap po ang D.V. Bower sa umano'y multi-bilyong pisong syndicated estafa na mga biktima po karamihan ay OFWs. Wala kaming kaugnayan dyan, nadatnan ko na yan na problema. So we dissociated ourselves with him. Palo po, anong may tutulong ng DA sa mga umano'y naging biktima po ni Ginoong Villamin? Di umano? Then they have just to bring him to court. Court, opo. Mula naman kay Shaila Francisco ng TV5, ang ilang mga importers at mga processors warn that the recent UK poultry ban along with the current ban in Netherlands and in Germany may raise prices of processed meat products. Ano po ang gagawin natin para masiguro hindi po ito mangyari? Yeah, pinag-aaralan po natin, Aljo, mayroon yung prinsipyo na sa isang bansa na hindi naman lahat, the whole country is not affected by a certain virus or disease, ay dun sa mga zones or areas na regions na hindi apektado, we are looking at the possibility of giving permits basta makita po namin na walang incidents dito sa mga areas nito. Mensahe na lang po, Secretary William Dar, sa ating pong mga tagapakinig at nanonood po ngayon. Yeah, una, Aljo, let me give you this one. Ito yung number of ASF positive incidents report given by our Bantay ASF sa barangay. If you look at during the third quarter of 2020, ang very high number of incidents, August for one is 1,773. Then it was going down in October, 597. Pababa na yan hanggat December, 360 incidents. Then itong taon na ito, January, ay 358. Itong Marso, as of this date, ay 62 incidents. So I would like to believe na we are, this is a sign, this is an indication that elevated quarantine and surveillance strategies that we have put in place are really working, and we will continue to do so, and much more with working with the local government units and the added PPEs that we have in order to enhance monitoring and surveillance of those areas potential for ASF incursion. Opo. So this is such a good indication. We will continue this fight, and the last point is again to encourage both the backyard hog raisers and commercial hog raisers to be a part of the solution para lahat po ng incidents na nandyan sa kanayunan ay dapat isangguni agad sa mga kawani ng Bureau of Animal